Kaya ang maraming manloloko dahil texture at amoy, yung fragrance, akala mo talaga ito. At syempre yung mga kamamahan natin na after sa mura,
ngayong araw, bagamat bumuti na ang lagay ng panahon dito sa Metro Cebu, ay mangilan-ngilan pa rin lugar ang palubog sa tubig. Kaya, Maraming salamat, Nico Sereno, ng GMA Regional TV, Balitang Isla. Nagbigay na rin ng pahayag ng Smart Communication sa nakuha